Nandito ang mainit ang ulo dahil natalo ang bet niyang PBA team. Palagay niyo po ba makakahabol pa para itay sa 3-3? Makakahabol hindi. Oo, paano ba yan? Panalo kami. San Miguel Beermen pala mga gusto. Mga basketball player pala, bet. Charot! Wala, graduate na po ako sa ganon. Ayoko na ng mga sumushoot ng bola. Gusto ko yung mga pinapalipad na ako sa ere. Wow! Charot! With a rod. But kidding aside, kabisyo, sana hindi masyadong mainit ang ulo mo ngayon dahil today is a brand new day para ikaw ay ngumiti at para ikaw ay makapagbigay kilig, ligaya sa iyong katabi. So, paano mo gagawin yan? Kung sakaling hindi man nakashoot yung paborito mong player kagabi, ikaw na lang shoot sa kanya. Charot! With a rot! Anyway, kabisya, GV lang tayo today. This afternoon, 3 to 5 p.m. Kapiling ang mabayang naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Monday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Raqi's Secret File. Kaya mo bang iwan ang asawa mo para sa akin? Tanong ng ex kong may asawa na. Ang kapal na mukha, no? Makapagtanong kala mo single. Yung pala may asawa na. Naku, parang usapang bet ka na naman tayo ngayong afternoon na ite. Kaya naman abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kasama mo si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang. Saan? Sa kalsada. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Raqi's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si Ka